lang, hindi ako masaya sa kama sa'yo. Hindi lang sa, hindi ka marunong magdala sa kama, maliit pa sa'yo. Oo, barangay istorya. Ako ginagawa ko dahil gusto ko may makasama habang buhay. Sa totoong istorya, hindi mo ba na-feel yun? Yung ginagawa ko sa'yo? Hindi ka ba nahiya? Ang liit-liit sa'yo? Tapos hindi ka pa marunong magdala sa kama? Tinuruan pa kita kung paano? Tapos ang gusto niya pa sa akin, maghiyaw-hiyaw? Paano ako maghiyaw? Nandyan yung mga anak niya. Di ba ikaw pa nagsabi sa akin, talo mo pa sa teenager? Sabi, bakit mo nasabing mas magaling siya sa teenager? Siya lang kasi gumagawa eh. Oh. Nagsumbong kay Idol Rafi ang galit na si ate dahil daw ang kanyang boyfriend may iba ng babae. Ang modus daw ng lalaki, sinabi siya daw ay single, iniwan ng asawa't kailangan ng kamingle. Tinulungan siya ni ate, bibilan niya ng sidecar. Pati mga anak ni kuya ay kanyang pinag-aral. Pinaayos din ni ate ang sira-sirang kubeta, pero para daw kay kuya ang lahat ay kulang pa. Ang sabi pa ni ate, kahit siya'y matanda na, ang lahat-lahat sa kama binigay na kay kuya. Pinalagyan ng pustiso ang jowa niyang sindikato, kahit ang kanyang armas singaba lang ng palito. Ang armas di manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Mabalik tayo sa kwento ng mahiwagang pustiso. Nung una ayaw ni kuya nang magpalagay nito. Sa karayom may takot siya, kaya binalewala niya kahit mabulok lahat ng ibig niya. Sinabihan siya ni ate na magpabunot na siya para maayos ang itsura't hindi nakakatawa sa mga kapatid ni ate, pati na buong pamilya. Kaya si kuya sa pustiso ay pumayag na siya, pero ngayon na sila ay nagkakalabuan na. Ang lahat ng binigay ni ate binabawi na, ang lahat ng niregalo pati na kanyang pustiso gusto ni ate isoli na ito. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Ang sumpaan daw ng dalawa ay walang manlalamig, at maraming mag-asawa kanilang dinadaig. Buong araw ay kwentuhan, pagkatapos ay sundutan. Ang tenga ni kuya ay kanya namang lilinisan. Isang araw daw si kuya ay biglang nagdahilan, siya ay biglang nang lamig at sa ere ay nang iwan. Ang rason nitong si kuya, si ate sobrang magalit. Pakiramdam daw niya siya'y sobrang naiipit. Ang sabi nitong si kuya, di raw siya pinagpalit. Normal lang daw sa lalaking sa iba ay sumabit. Inamin din daw ni kuya na may nangyayari na, yung babae paraw ang nagyayaya. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Ang armas ni manoy ay maiksi, kaya si ate